Gcash MasterCard Activation Step by Step. In this video ituturo ko sa inyo ang pag-activate ng ating Gcash MasterCard. Simple lang naman ang pag-activate ng ating Gcash MasterCard. If bago ka lang sa channel na to, please like and subscribe, and hit the notification bell to get updated for more upcoming videos. I-open lang natin ang ating Gcash app. I-tap mo lang itong profile icon at kailangan din dito ay fully verified ang iyong account. Piliin mo lang itong My Link Accounts. At pagkatapos ay itong Gcash MasterCard. Maaari mong magamit ang iyong Gcash MasterCard, just like any other debit card.